ka, Senyor, iyong pagpalain. Kaming sa'yo'y nananalangin. Sala namin iyong patawarin. Karamdamay pagalingin. Ikaw, O Apo, ang pag-asa. Bayang sa'yo'y sumisinta. Ilayo ng pambungad na awit. Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Viva Señor de la Pasencia! Viva! Palakpakan natin ang ating mahal na Senyor. Ipagdiriwang natin ang kapistahan ni Señor de la Pasencia. Nagdiriwang din natin ang kapistahan ng pagbibinyag ng Panginoon. Ang buong sambayanan Kristiyano ay nagdiriwang ng pagbibinyag ng Panginoon. Mga kapatid, didingin natin sa mahal na Senyor ang kanyang pagpapala, ang paggabay, ang kanyang pagliligtas sa atin sa anumang mabigat na pagsubok, sakit, lalong-lalo na ang dulot ng COVID-19. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa kanyang banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christ eleison, Christ eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at lumayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, noong binyagan ng Mesiyas na sa Ilog Jordan, bumaba sa kanya ang Espiritu Santo at sinabi mong ang iyong anak na minamahal ay lubos mong kinalulugdan. Kaming mga isinilang mo bilang mga anak sa tubig ng binyag at sa Espiritu Santo ay mamalagi daw ang kalugod-lugod sa iyo sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po'y magsiupo. Pagbasa sa aklat ni Propeta Isayas. Ito ang mga sinasabi ng Panginoon. Narito ang aking lingkod at inaalalayan ko, ang aking hirang na kinalulugdan ng kaluluwa ko. Kinasihan ko siya ng aking diwa upang dalhin ang batas sa mga bansa. Hindi siya sisigaw o maglalakas ng tinig. Hindi iparirinig ang kanyang tinig sa lansangan. Hindi niya babaliin ang gapok na tambo, ni papatayin ang timsim na umuusok. Ngunit matapat niyang itataguyod ang batas nang di nalulupaypay o nasisiraan ng loob, hanggang sa maitatag ang batas sa lupa. At sa kanyang aral ay makikinig ang malalayong pulo. Akong Panginoon ay siyang tumawag sa iyo sa katarungan, at hinawakan kita sa kamay. Hinubog kita at inilagay sa pinakatipan sa bayan, tanglaw sa mga bansa, upang idilat ang mga mata ng mga bulag, upang ilabas ang mga bilanggo sa bilangguan, at buhat sa piitan yaong mga nasa kadiliman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ipagkaloob ng Panginoon ang kapayapaan sa kanyang bayan. Ipagkakaloob ng Panginoon ang kapayapaan sa kanyang bayan. Magbigay sa Panginoon ng mga anak ng Diyos, magbigay sa Panginoon ng lulhati at lakas, magbigay sa Panginoon ng parangal na ukol sa kanyang pangalan, sambahin ang Panginoon ng may banal na kasuotan. Ipagkaloob ng Panginoon ang kapayapaan sa kanyang bayan. Ang tinig ng Panginoon nasa ibabaw ng mga tubig. Nagpakulog ang dakilang Diyos. Nasa ibabaw ng karagatan ang Panginoon. Napakalakas ng tinig ng Panginoon. Pagkakaloob ng Panginoon ang kapayapaan sa kanyang bayan. Pinipilipit ang tinig ng Panginoon ang mga insina at hinuhubaran ang mga gubat. Sa kanyang banal na simbahan ay nagpupuri ang lahat. Ang Panginoon ay naluklok sa ibabaw ng baha. Ang Panginoon ay tulad ng haring walang hanggan. Ipagkakaloob ng Panginoon ang kapayapaan sa kanyang bayan. Pagbasa sa aklat ng mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro na ang wika. Tunay kong natatanto na walang itinatanggiang Diyos sa kanya ay kalugod-lugod ang tanang bansang natatakot sa kanya at gumagawa ng matuwid. Ipinadala ang kanyang salita sa mga anak ng Israel na ipinahayag ang kapayapaan sa pamamagitan ng Jesucristo na siyang Panginoon ng lahat. Nalalaman ninyo kung ano ang nangyayari sa buong Judea, buhat sa Galilea. Pagkatapos ng binyag na pinangaral ni Juan, kung paanong pinahira ng Diyos si Jesus na taga Nazaret sa pamamagitan ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, kung paanong nilibot ang iba't ibang dako na gumagawa ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng inaalihan ng demonyo. Palibhasa'y sumasa kanya ang Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo po'y magsitayo.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa mabuting balita ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, dumating si Jesus sa Ilog Jordan, buhat sa Galilea, at lumapit kay Juan upang pabinyag. Ngunit ibig siyang sawayin ni Juan na ang wika, "Ako ang dapat mong binyagan at ikaw pa ang lumapit sa akin." Sumagot si Jesus sa kanya, "Pumayag ka nang mangyari ito ngayon, sapagkat nararapat nating ganapin ang kalooban ng Diyos." Kaya't pumayag si Juan. Nang mabinyagan na si Jesus ay umahon sa tubig, at kapag dakay nabuksan ng langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad ng isang kalapati at lumapag sa kanya. Buhat sa langit ay may nagsalita, "Ito ang minamahal kong anak na aking kinalulugdan." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po'y magsiupo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pakibati naman po ang bawat isa, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon pong araw na ito ay napaka-espesyal na araw. Dahil ngayon pong araw na ito ay double feast, kung di nyo po alam. Ngayon po ang buong sambayan ng Kristiyano sa buong mundo ay nagdiriwang sa pagkabinyag, sa pagbibinyag sa ating Panginoong Hesukristo. At tayo naman po dito sa Pilipinas at dito sa Pulonggubat, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng ating mahal na Senyor de la Pasensya. Kaya ngayon tayo ay nagdiriwang ng double feast, ang buong sambayan ng Kristiyano sa buong mundo, at tayo dito sa Pilipinas, lalong-lalo na tayo dito sa barangay ng Pulonggubat. Una po tayo magdilay doon sa unang ipinagdiriwang natin sa buong mundo, ang pagbibinyag ng ating Panginoong Hesukristo. Meron lang po akong tanong sa inyo. Sumagot lang po kayong bukal sa inyong kalooban, ha? Kayo po ba ay nabinyagan na? Kailan po? Kailan po kayo nabinyagan? March 13, 1986. Father Ed. Siya lang po bang may alam ng kanyang pagbibinyag? Kayo po, alam niyo po kailan kayo nabinyag? Yan po una niyong assignment, ha? Alamin po ninyo ang araw ng inyong binyag. Dahil ito ay, kung tutuusin, may mas special pa sa inyong birthday, sa ating birthday. Dahil ito ang kapanganakan natin sa pamilya ng Diyos. Yan po ang una niyong assignment. At next year, i-celebrate niyo po ang araw ng inyong binyag. Amen? Pangalawa pong tanong, alam po ba natin bakit tayo binibinyagan? Simple lang naman po ang dahilan. Ang pangunahing dahilan bakit tayo binibinyagan. Binibinyagan ng isang tao dahil siya ay merong tinatawag na factory defect. Ang isa pong bagay na may factory defect ay pagkagawa pa lang, meron ng sira. Meron ng depekto. Factory defect ang tawag doon. Tayong mga Kristiyano, tayong mga tao, meron din tayong tinatawag na factory defect. At ito ang tinatawag na original manang kasalanan. Tayo ay may manang kasalanan kung kaya't hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Kung kaya't kailangan natin ang grasya ng Diyos, ang pagbibiyaya at pagpapala ng Diyos upang tayo maligtas sa pamamagitan ng pagbibinyag. Ngunit ang tanong, ang pinagdiriwang natin ngayong araw ay ang pagbibinyag ng ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin ba, merong kasalanan ng ating Panginoong Hesus? Meron o wala? May kasalanan ba ang ating Panginoong Hesus? Wala. Pero bakit binibinyagan ng ating Panginoong Hesus? Yan po ang tutuklasin natin. Ano ang dahilan? Bakit bininyagan ng ating Panginoong Hesukristo? Merong dalawang dahilan.
Napakasimpleng dahilan lang at tayo makaka-relate. Unang dahilan bakit nagpabinyag ang ating Panginoong Jesucristo. First, it is to celebrate His uniqueness as the beloved Son of God. Upang ipagdiwang niya na siya ay kalugod-lugod, natatangi, espesyal na anak ng Diyos. Diba sabi po sa Ebanghelyo, nung bininyagan si Jesus, may nagsalita mula sa langit, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Yan ang una, to celebrate His uniqueness, na siya'y natatanging anak ng Diyos at Panginoon natin. Pangalawa, nagpabinyag ang ating Panginoong Jesucristo kung kanina gusto niya siya'y naging natatangi, nag-iisa espesyal. Ngayon, ang pangalawang dahilan ay upang makiisa, siya ay pumila sa mga nagpapabinyag na makasalanan. Pero hindi ibig sabihin makasalanan siya, kundi nakiisa siya sa mga makasalanan upang makiramay sa kanilang abang kalagayan. Yan ang pangalawa. Ang una, siya ay natatangi. Ipinagdiriwang niya ang kanyang pagkanatatangi, nag-iisa, bukod tangi, espesyal, kalugod-lugod sa mata ng Diyos. At pangalawa, ipinagdiriwang niya ang pakikisama niya sa tao sa ating abang kalagayan. Hindi mo ba karanasan din natin yung dalawang bagay na iyan? Marami sa atin, tinitignan ko po kayo ngayon, magandang damit nung pumunta po kayo dito sa kapistahan ni Apo. Bakit? Gusto natin tayo ay espesyal. Gusto natin sigurado tayo ay natatangi. Tayo ay nag-iisa. Tayo ay bukod tangi. Gusto natin tayo ay minamahal bilang tayo. As we are, unique as we are. Hindi po ba gusto natin yan? Pero kung palagi tayong nag-iisa, natatangi, at bukod tangi, hindi po ba napakalungkot ng buhay? Kaya habang gusto natin na tayo natatangi, tayo'y bukod tangi, tayo espesyal, gusto rin natin tayo ay makisama. Hindi po ba't ang mga deboto ng Senyor Nazareno madalas nagsusot ng kulay pula? Si nanay at tatay nakasuot ng uniform nila. Ang mga EMDC, pare-parehong puti ang kanilang damit. Bakit? Dahil habang gusto natin nag-iisa, bukod tangi at espesyal, gusto rin natin makisama sa ibang tao. Ang paanyaya sa atin ngayong araw na ito ng pagdiriwang natin ng pagbibinyag ng Panginoon, tuklasin natin sino tayo sa dalawang taong yon. Tayo ba ang taong gustong espesyal tayo, nag-iisa, o tayo yung taong gusto natin nakikisama? Sino po kayo sa dalawang yon? Palagay ko po, pareho. Pareho niyong gusto nag-iisa, bukod tangi, at gusto niyo ring makisama. Pero ang habilin po sa atin, ang paanyaya sa atin, na habang gusto natin na tayo nag-iisa, huwag sana natin ihiwalay ang ating sarili sa ibang tao. At habang tayo nakikisama sa ibang tao, huwag naman sana tayong makisabay lang sa agos ng nakararami. Yan po ang simpleng paanyaya ng ating pagdiriwang sa pagbibinyag ng Panginoon. Dumako po tayo ngayon sa ating ikalawang bahagi ng ating pagninilay. At nais ko po ngayon, ituon po natin ang pansin natin sa imahen, sa larawan ng ating mahal na Senyor de la Pacencia. Okay lang po ba? Tumingin po tayo sa larawan ng ating Senyor de la Pacencia. O nangangawit po kayo, imagine niyo na lang po ang kanyang itsura. Hindi po ba kayo nagtataka? Pagkatapos pa lang po nating ipagdiwang ang Pasko 15 days ago, kakapanganak pa lang ng ating Panginoong Jesucristo, atin na ngayon siyang tinitingala bilang isang taong sugatan at mamamatay na. Hindi po ba kayo nawiwirduhan sa ating pananampalataya bilang mga Pilipino? 15 days ago, hinalikan, tinignan, nagsaya tayo sa Kanya bilang sanggol sa sabsaban. Napaka-cute na baby sa sabsaban. Ngunit ngayong araw na to, 15 days after, tayo ay nagtitipon-tipon dito sa harap ng imahe ni Apo bilang isang sugatang lalaki. Mamamatay na at nagbabadya magbuhat ng krus at ipako sa kanyang krus. Ano pong ibig sabihin?
Na ang ating Panginoong Diyos ay hindi lang natin kapiling bilang isang sanggol na walang malay, na walang kasalanan, walang problemang iniinda. Ang ating Poong Jesus de la Pacencia, Senyor de la Pacencia, ay kapiling natin bilang Diyos na nagbabata ng mga sakit. Kasama natin, nagbabata ng mga sugat natin araw-araw at naghahandang buhat ang kanyang krus at naghahandang ipako sa krus alang-alang sa pagmamahal sa atin. Meron po akong sikretong ibabahagi sa inyo na inibahagi ko na sa ibang tao po dito sa Pulong Gubat. Tignan po natin ulit ang larawan. At ang makakakita lang po dito ay ang mga tunay na nagdedebosyon at nagmamahal sa ating Senyor de la Pacencia. Dahil ang imahe ng Senyor de la Pacencia ay hindi isang taong sugatan at iniinda ang mga sakit. Sa isang taong nagbabata ng sakit at hindi iniinda ang sakit. Ang larawan na nakikita natin ay hindi isang Diyos na natutumba at nakaupo lamang. Siya isang Diyos na tumatayo mula sa sakit, mula sa pagkadapa. Siya ay Diyos na hindi iniiwasan ng mga mabibigat na bagay sa buhay. Ang ating Senyor de la Pacencia ay Diyos na naghahandang magbuhat ng krus at yakapin ang krus alang-alang sa pagmamahal. At walang makakakita nito kundi lamang ang taong nagmamahal sa ating mahal na Senyor de la Pacencia. Ang ordinaryong tao makikita dito, taong sugatan, taong nahihirapan, taong nadadapa, taong nakaupo. Pero tayong nagmamahal kay Senyor de la Pacencia, iba ang nakikita natin. Ang nakikita natin, taong bumabangon, taong nagtitiis, at taong nagmamahal. Yan ang kaibahan natin sa mga ordinaryong tao. At tignan natin ang kanyang larawan. Hindi lamang yan ang Diyos, hindi lamang yan si Jesus. Ang larawan na tinitignan natin diyan sa itaas ay larawan ng ating mga sarili. Tayo mismo ay sugatan. Tayo mismo ay nahihirapan. Tayo mismo ang nandiyan sa larawan na iyan. Tayo mismo ang ipinapakita ng ating Senyor de la Pacencia at ipinapabatid sa atin na sa kabila ng lahat ng sakit ng buhay, hapdi ng buhay, kaya nating magpatuloy. Kaya nating tumayo ulit at bumangon. Bakit? Kasama natin ang Diyos na ito na nagmamahal sa atin. At sinasabi niya sa atin sa araw na ito, kamukha ng sinabi ng Diyos Ama sa Kanya, noong siya'y binyagan, kayo ay kalugod-lugod sa akin. Kayo ang minamahal kong anak. Ikaw ang minamahal kong anak. At dahil mahal kita, may mga nakahanda ako sa iyong pagpapala at pagbiyayang lubos-lubos at higit pa sa iyong inaasahan. Ang kailangan lang sa atin, manalig, magtiwala at makiwangis sa ating mahal na Senyor de la Pacencia. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoong Senyor de la Pacencia. Ipahayag natin ngayon ang ating iisang pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may 3 araw na buhay na muli, makyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat, paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ginugunita natin ngayon ang paghirang kay Jesus bilang lingkod ng Panginoon na siyang aako sa mga pagkakasala ng sanlibutan. Buong pusong nagpapasalamat sa Kanya, manalangin tayo. Mahabaging Diyos, dinggin mo kami. Mahabaging Diyos, dinggin mo kami.
para sa lahat ng mananampalataya, lalo na ang kanilang mga pinuno, gawa silang maging mga magpakumbaba at tapat na lingkod na Panginoon sa mundo ngayon. Manalangin tayo. Panginoong Senyor de la Pasensya, kahabagan mo kami. Tayo lahat po. Panginoong Senyor de la Pasensya, kahabagan mo kami. Para sa mga bagong binyagan, lalo na iyong nasa sapat ng gulang, nawa pahalagan nila ang Espiritu sa kanilang mga puso at laging mamuhay na mga anak ng Ama. Manalangin tayo. Panginoong Senyor de la Pasensya, kahabagan mo kami. Para sa mga nakalilimot sa kahulugan at kahalagaan ng kanilang binyag, nawa pag-ibayuhin ng Espiritu Santo ang mga bunga ng kanyang pamamalagi sa kanila at muli silang gawing masisiglang kasapi ng simbahan. Manalangin tayo. Panginoong Senyor de la Pasensya, kahabagan mo kami. Para sa mga mahihirap, may sakit at walang hanap buhay, nawa makatagpo sila sa pamayanang Kristiyano ng tulong na kailangan nila. Manalangin tayo. Panginoong Senyor de la Pasensya, kahabagan mo kami. Para sa ating lahat na titipon dito ngayon, nawa lagi nating isaisip na tayo man ay mga anak ng Diyos at pagsikapan nating maging kalugod-lugod sa Kanya sa lahat ng oras. Manalangin tayo. Panginoong Senyor de la Pasensya, kahabagan mo kami. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating iluhog sa mahal na Senyor de la Pasensya ang lahat ng ating pangangailangan, ang lahat ng ating kahilingan. Ama, sa pagbibinyag sa Kanya tinanggap ni Jesus ang aming Senyor de la Pasensya ang bigat ng aming mga kasalanan. Nawa mapagaan namin ang gayong pasanin sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa aming mga pangako sa binyag. Isinasamo namin ito sa ngalan ni Jesus, ang aming Senyor de la Pasensya, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Tayo po'y magsitayo. Manalangin kayo mga kapatid nating alay ay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang Ama naming banal. lumikha ngayong pinagdiriwang ang pagpapahayag ng iyong kinalugdang anak, tanggapin mo ang aming mga alay upang ito ay maging paghahain ng kanyang mahabaging paghuhugas sa kasalanan namin, sapagkat siya'y kasama mo at ang Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaasin yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo naming Panginoon. Ang mga dakilang pahiwatig ng bagong pagsilang minarapat mong mahayag sa Ilog Jordan. Dahil sa iyong tinig buhat sa kalangitan ang pagkikipisa ng iyong salita sa sangkatauhan. Ay amin ngayon sinasampaletanan dahil sa Espiritong sa kanya'y lumukob na waring kalapating tagapagtaguyod tinanggal siyang Mesiyas namit iyong lingkod para ihatid ang iyong balitang mga abay itatampo. Kaya kayo sana mga anghel nagsisiawit ng papuri sa ng walang umpay sa kalangitan kami nagpupunyi sa iyong kadakilaan. Tayo po'y lumuhod. Naming banali ko ang bukalanta ng kabanalan kahit sa pamagitan ng Espiritu ko ng pumbanal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andogay, nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinagati niyo, ninibot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may andog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, ninibot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ang aking dugo. Dugo ng bago at wala ang gantipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at pagkabuhay ng iyong anak, kaya dinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis, nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo, ni Apostolo, naming Obispo, Emerito, at ng Tanang Kapariya at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan pangdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal. Namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikarangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. Kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayad mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Sa masayang paraan, ibahagi natin sa bawat isa ang tanda ng kapayapaan.
tayo po'y lumuhod. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na nagpakumbaba at nagsakripisyo para sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanyang banal na bigyan. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang narito ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako'y mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Para po sa pagkukomunyon, ang mga nasa loob po ng chapel ay huwag na pong aalis sa inyong kinaupuan. Paglapit po ng EMDC, tatayo na lang po kayo para sa pagkukomunyon. Tayo po'y gumawa, ganun din po yung mga nasa labas sa harapan. Yung mga nasa side po, sa labas sa side, dalawang pila po. Isang pila po din sa likod, may lukuran, isang pila din sa may hagdan. Na po. Pagtanggap po natin ang katawan ni Kristo, tayo agad na po natin itong isubo. Inihiling po na yung mga nasa labas ay huwag munang pumasok dahil tayo po ay overcapacity na. Huwag muna po tayong magpapasok, sa susunod na misa na lamang po ang iba. Salamat.
Tayo po'y magsiluhod. Panalangin ng paghahandog sa mahal na Senyor de la Pasensya. Panginoon naming Hesukristo, Diyos sa taong totoo, pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa patuloy na pagbibigay ng mga biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Kayo na nanatiling tahimik kahit nagdurusa at dinudusta. Tulungan mo po kaming harapin ang lahat ng pagsubok sa aming buhay. Sa pag-asang lahat ng ito'y malulutas. Tulutan mo po kami maging karapat-dapat na matawag bilang anak ng Diyos sa pamamagitan ng isang malakas at totoong pananampalataya sa iyo at ng isang mapagkalinga at mapag-arugang pag-alaala sa aming mga kapwa, lalong-lalo na para sa mga kapuspalad. Tulungan mo po kaming mahalin ka ng higit sa lahat at ibigin ang aming kapwa tulad ng sa aming sarili, upang matahak namin ang matuwid at tunay na landas. Sa pagdiriwang po namin ng iyong kapistahan, bayaan mo pong ialay namin sa iyo ang aming sarili, ang aming pamilya, ang aming ikinabubuhay, ang lahat dito sa aming lugar. At nawa lahat po ng aming mga gawain ay lalo pang magpatingkad sa iyong kadakilaan. Patuloy mo po kaming iligtas sa mga kapahamakan, karamdaman at ligalig, upang kami laging makapaglingkod sa iyo ng buo naming lakas, puso at kaisipan, sa lalong ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Amen. Aming Jesus, Nuestro Señor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapaginabang ay maging makaanak mo nawa sa turing at sa katotohanan sa matapat naming pakikinig sa iyong anak na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Papasalamat po tayo sa lahat ng nangasiwa, sa lahat po ng nagbigay ng kanilang sarili, nagpapagod para sa pagdiriwang ng kapistahan ng ating mahal na Senyor. Una po sa ating Pastoral Council, pamuno ni Robert Pastrana, 10 ng kanyang mga kasama, sina ating Tiweng at sa lahat ng kanilang mga kasama. Maraming na sa ating pastoral, sa mga naglilinis dito sa simbahan ng angasiwa dito sa bisita ni Apo Senyor de la Pasensya. Maraming salamat po sa inyo. Sa ating pong katandaan at tumatayong komite ng ating fiesta ngayong taong ito, ang pamumuno ni Tata Junior Gonzales po, 10 ng kanyang mga kasamahan sa katandaan, ating mga ihos, pandangguhan, ating barangay council, pinamumuno ni Kapitan Eddie Santos, at sa lahat po ng sa lahat ng marugdog na naglilingkod sa ating Senyor de la Pasensya. Maraming salamat po sa ating mga choir, EMDC, Comlec, Knights, kay Reb at sa ating mga usherettes at sa lahat ng deboto na dumayo pa ngayon. Maraming salamat po. Palakpan po natin bawat isa. Magpapasalamat din po ang ating kapatid sa ating IATF at LGU ng Candaba, pinamumunan ni Mayor Rene Maglangke. Pakipanalangin po siya nagka-COVID din. At lalong-lalo na pagpapasalamat po sa ating kapulisan, Candaba Municipal Police Station, pamumuno po ni Colonel Efren David, ang mga kapulisan po natin at barangay na maghapon na maantabay sa atin. Palakpakan po natin sila. Dahil tayo po'y pandemya, bawal pa pong humaplos kay Apo sa mga imahe. Pag paumanhin niyo po, naubusan po tayo. Tata Junior, nawala, ubos na. Naubusan po tayo. Naubusan tayo ng mga pinamigay po nating estampita na may damit ng Apo. Siguro sa susunod na, sa unang Biyernes, pwedeng magpagawa pang katandaan para dito, para may maiuwi po kayo at yun ay nabasbasan na. Pag paumanhin niyo po at naubusan na tayo. Para rin po sa ating physical distancing, tayo po ay mauna pong lalabas mamaya pagkatapos ng pagbabasbas ang mga nasa harapan, nasa unahan ng likod,
bubuksan ng gate at doon po lahat ng labasan. Yung mga nasa loob po muna po tayo, paunahin po natin silang makaalis. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Pagpalain kayo ng mga kapangyarihang Diyos, sampu ng iyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayo sa kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos. Viva Señor de la Paciencia! Viva! Viva Señor de la Paciencia! Viva! Viva Señor de la Paciencia! Viva!